Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Eddie. Taong 1977, Liboro, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 50 taong gulang na itong si Eddie. Bata pa noon ang ama ng kaibigan ko na siyang pangalawang anak nila Eddie. Ang hanap noon ng pamilya nila Eddie ay ang pagbebenta ng mga repolyo. Mahilig din itong tumungo sa gubat upang kumuha ng mga itlog ng ibon. Nilalaga niya yon at nilalako sa tuwing sasapit ang umaga. Ang iba naman sa mga itlog na kanyang nakukuha ay kinakain nilang pamilya. Maraming diskarte sa buhay itong si Eddie para lamang maitaguyod ang kanyang anak at asawa. Wala na kasing pamilya o kadugo lamang na malalapitan itong si Eddie sa kadahilanang ang karamihan sa kanyang mga kapatid at paryente ay napilitang mangibang bayan. Nais man nilang humingi ng tulong sa pamilya ng kanyang asawa, tuwing nagigipit sila ay hindi maaari sa kadahilanang walang-wala din ang mga yon. Kung hindi magkayod kalabaw at dumiskarte itong si Eddie, ay magugutom ang kanyang pamilya. Maraming dahilan kung bakit nagsialisan ang lahat ng paryente ni Eddie sa kanilang lugar. Isa na sa dahilan ng mga ito ay ang angkan umano ni Eddie ay puntirya ng mga ani-ani. Nasa paniniwala kasi yun nila Eddie na pinagpasapasahan na sa bawat henerasyon. Ayon kay Eddie, na ang unang sanggol na ang kanila Eddie na ipinanganak noon ay inaalay umano nila sa mga ani-ani. Ang tradisyong nakagawian noon ng ninuno nila Eddie ay ang nagsilbing panganib ngayon para sa kanilang angkan. Dagdag pa ni Eddie, hindi umano nawala ang naging kasunduan ng kanilang angkan kahit matagal na ang panahong lumipas. Sa pagsapit ng anihan nila Eddie ng repolyo, naging abala ang kanilang pamilya. Ang panganay nila noong babae ay matanda na, kaya ito ang nagsilbing patunay ni Eddie para sa kanyang mga kadugo na walang katotohanan ang kwento ng kanilang pamilya. Nasa edad 15 taong gulang na yon pero wala ni isang nilalang ang nagtangkang lapitan ito. Naging panatag naman itong sila Eddie sa kadahilanang naging payapa ang kanilang pamumuhay sa kanilang lugar. Isang hapon, katatapos lang mag-angkat ng repolyo itong si Eddie. Medyo gabi na siya umuwi noong mga oras na yon, gawa ng masyadong siksik ang kanyang trabaho. Pagod na pagod ito, kakapasan sa mga repolyong kanyang ibinibenta. Halos umabot kasi ng 20 sako ng repolyo ang ibinibenta nitong si Eddie sa oras ng kanilang anihan. Pagpasok nito sa kanilang tahanan, agad namang nagbisa sa kanya ang kanyang mga anak. Magandang hapon po, Tay. Bungad na wika ng panganay niyang anak. Magandang hapon din. Saan ka ba nagsususuot, iha? Bakit amoy usok ka? Tanong ni Eddie. Bigla namang natigilan ang kanyang anak sa pagbisa sa kanya nang marinig nito ang kanyang sinabi. Agad nitong inamoy ang kanyang damit upang alamin kung nangangamoy usok ba ito. Hindi naman ho, Tay. Baka iba ho ang naamoy ninyo. Tsaka, Tay, di naman kami nagsunog ng mga dahon sa labas kanina. Nandito lamang po kami sa loob na naglalaro. Paliwanag ng kanyang panganay. Dahil sa sinabi nito, hindi lubos mawari ni Eddie kung saan ang gagaling ang amoy ng usok. Alam niyang sa damit yon ang kanyang panganay nang gagaling. Pero nakakapagtakang hindi nito nalalanghap ang sulasok ng amoy ng usok na nanggagaling sa kanyang damit. Matapos makapagbisa ng lahat ng kanyang anak,
Agad namang tumungo itong si Eddie sa abala niyang asawa. Ning, kamusta ang araw mo? Lambing ni Eddie. Ayos lang naman, Ed. Medyo nakakapagod pero ayos lang ako. Marami kasi ang trinabaho namin kanina eh. Sagot ng asawa niya. Sa pagsapit ng gabi, naging normal naman ang ganap sa kanilang pamilya. Kapag sumasapit ang gabi sa kanilang tahanan, ay nagtitipon-tipon sila sa kanilang papag upang mag-usap ng kahit na anong bagay. Yon ang ginagawa nila palagi nang sa gayoy mas lalo pa nilang mapalapit ang kanilang samahan sa bawat miyembro ng kanilang pamilya. Sa pagsapit ng tulugan, naging tahimik naman sa paligid. Bilang nasa bundok sila nakatira, puro paghuni lamang ng mga kuliglig at iba pang insekto ang naririnig nila sa labas ng kanilang bahay. Sa pagsapit ng alauna ng madaling araw, biglang nagising itong si Eddie gawa ng naiihi ito. Agad siyang lumabas ng kanilang tahanan upang umihi. Matapos niyang gawin ang bagay na yan, agara naman ang pagbalik nito sa loob ng kanilang silid. Habang papasok siya sa kanilang tahanan, biglang napatigil itong si Eddie nang makaamoy siya ng isang nakakasulasok na amoy na maihahalin tulad mo sa isang patay at nabubulok na kambing. Bigla siyang napatakip ng ilong at napamasid sa paligid. Pagtingin ni Eddie sa taas ng isang puno, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng malataong nilalang na nanlilisik ang mga mata. Napakaraming buhok nito sa katawan na nagsisikapalan. Meron din yung daladalang tabako na napakaitim ng usok. Nang magkatitigan sila Eddie at ang nilalang na yon, halos kumawala sa kanyang katawan ng kanyang kaluluwa. Alam niyang kapre ang nilalang na kanyang nasilayan, kaya labis ang pangamba niya para sa kanyang sarili. Alam kasi ni Eddie na mabangis at marahas ang mga kapre. Sa pagtitig dito ni Eddie, dahan-dahan na siyang pumasok sa kanilang tahanan. Umiiwas siyang makalikha ng ingay, gawa ng baka maalerto ang kapre at sugurin siya sa kanyang kinaroroonan. Nang makapasok na itong si Eddie, dali-dali naman itong kinuha ang kanilang bolo at nakiramdam sa paligid. Nais niyang alamin kung naglalakad ang kapre sa paligid ng kanilang tahanan. Sa paglipas ng oras, puro kuliglig at insekto lamang ang naririnig ni Eddie. Ang nakakasulasok na amoy na nalalanghap niya kanina ay naroon pa rin. Isang indikasyon na hindi pa siya nilulubayan ng kapreng kanyang nakita. Sa pagsapit ng 3:00, biglang merong narinig itong si Eddie na pag-ungaw ng isang kalabaw. Naglalakad ito papaikot sa kanilang bahay na para bang meron itong hinahanap. Ang buong akala noon ni Eddie, ordinaryong kalabaw lamang ang kanyang nararamdaman, pero nagkamali siya. Dahil ilang minuto lamang ang lumipas, nasipat ni Eddie ang isang maitim na usok na pumapasok sa kanilang papag. Alam niyang sa kapre yun, pero hindi niya lubos mawari kung bakit hindi niya naramdaman ang paglakad ng kapre. Kinaumagahan, agad namang ipinagsabi ni Eddie ang kanyang naranasan noong gabi. Nang marinig ito ng asawa at ng anak ni Eddie, ay halos hindi makakibo ang mga yon dahil sa takot at pagkabahala para sa kani-kanilang mga sarili. Kilala nila ang kanilang ama at wala sa bokabularyo nito ang gumawa ng kwento. Sa patuloy nilang pakikinig sa istorya ni Eddie, doon nila napagpasyahang maging maingat na sa paligid, lalo na kapag sumasapit ang 5:00 ng hapon. Eddie,
Tumungo kaya tayo sa albularyo. Baka meron itong maitulong sa atin. Wika ng kanyang asawa. Kaya nga Ning, yan din ang pumapasok sa isip ko. Hayaan mo, mamaya pupunta ako sa bahay nila Mang Pobo upang magtanong kung ano mga dapat nating gawin. Sagot naman ni Eddie. Dahil sa tapos na ang anihan ng repolyo, kaya wala nang gaanong trabaho itong si Eddie. Umaga pa silang pumunta doong pamilya upang humingi ng opinyon at gabay na galing sa isang albularyo. Di naman gaanong kalayuan ang bahay ng albularyo sa kanilang tahanan, kaya sinama na lahat ni Eddie ang kanyang mga anak. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad naman silang pinapasok nito upang doon na sa loob sila makapag-usap. Pagkaupo nila Eddie, agad niyang isiniwalat ang lahat ng mga nangyari noong gabi, lahat ng kanyang mga naranasan, na amoy, at maging ang amoy ng damit ng panganay niyang anak noong kagagaling niya sa trabaho. Nang marinig ng albularyo ang lahat ng iyon, nag-isip muna ito ng kanyang isasagot. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumayo ang albularyo sa kinauupuan nito at nagwika ng, Sandali lang, may kukunin lang ako. tumangulang naman noon si Eddie. Makalipas ang ilang minuto, nakabalik na nga ang albularyo na merong daladalang itlog at kandila. Ipinahawak niya kay Eddie ang itlog habang meron itong inuusal. Sa pamamagitan ng itlog na yon, malalaman ng albularyo ang nilalang na gumagambala sa kanila. Noon kasing ikinuwento ni Eddie ang kanyang mga nakita, ay tila ba wala ding ideya ang albularyo sa ganoong uri ng nilalang. Isipin nyo, kapre na merong kakayahang magpalit ng anyo. Matapos mausala ng albularyo ang itlog na hinahawakan ni Eddie, ay sinunog yon gamit ang kandilang hawak ng albularyo. Sa pagsunog nito ay meron pa rin itong inuusal sa kanyang mga hawak. Ilang minuto lamang ang lumipas, laking gulat na lamang ni Eddie nang masipat niyang naghuhulma ang sunog sa itlog sa isang nilalang nakahawig na kanyang nasilayan. Habang nagmamasid noon si Eddie, ay hindi niya mapigilan ang pagkamangha sa ginagawa ng albularyong kanilang nilapitan. Kapre nga ang gumagambala sa inyo. Pero ibang-iba ang kapreng ito sa mga ordinaryong kapre. Ani-ani, kung ito ay tawagin dahil sa kakayahan nitong gumaya ng ibang hayop na kanyang nakikita. Maihahalin tulad mo ito sa aswang dahil sa kumakain din ito ng isang tao. Mahirap kalabanin ng ani-ani dahil mapaghiganti ang mga nilalang na kagaya nito. Sa oras na makaharap yon ng kanyang biktima, hindi ito titigil hanggat hindi nito nagagawang makuha ang kanyang nais. Kahit sabihin nating maraming pangontra ang bahay niya, hindi pa rin ito sapat upang maitaboy ang ani-ani. Wika ng albularyo. Dahil sa narinig ni Eddie, biglang pumasok sa kanyang isipan ang istoryang pinagpasapasahan na sa kanilang angkan. Nabanggit kasi doon ang ani-ani, kaya labis na lamang ang pagkagulat ni Eddie. Hindi niya lubos sukat akalaing maging ang matandang yon ay alam ang nilalang na tinatawag na ani-ani. Doon na din unti-unting napagtanto ni Eddie na totoo ang istoryang ipinasa sa kanila ng kanilang mga ninuno. Nais mang lumayas nila Eddie sa kanilang lugar at magpakalayo-layo, ay hindi ito maaari sa kadahilanang naroon ang kanilang pinagkukuhanan ng hanap buhay. Ang nais na lamang noon ni Eddie, humingi ng proteksyon sa albularyo upang kahit papaano'y maitaboy nila ang ani-ani sa kanilang tahanan. O siya,
Isama mo na lang ako sa inyong bahay at ako na ang gagawa ng mga libing kontra sa ani-ani. Sandali lang at kukunin ko lang ang lahat ng gamit ko. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtungo nito sa kanyang silid upang manguha ng kanyang mga kakailanganing gamit. Matyaga namang naghintay noon sila Eddie sa albularyo. Makalipas ang 30 minuto, naihanda na nga ng albularyo ang kanyang mga kailangan. Agara naman ang pag-alis nila sa tahanan nito upang mas maagang maitanim nila Eddie ang mga pangontra sa ani-ani. Tandaan mo, iho, ang pinakakahinaan ng isang ani-ani ay nasa dibdib nito. Kung magagawa mong matarakan ito ng baga kaysa dibdib, ay siguradong ikamamatay ito ng isang ani-ani. Pero sinasabi ko sa iyo, hindi mga ani-ani ang uri ng nilalang ang madali nating magagapi. Wika ng albularyo. Nang makarating na sila sa kanilang tahanan, agad namang inumpisahan ng albularyo ang paglalagay at pagbaon ng mga pangontra sa bahay nila Eddie. Inumpisahan ng albularyo ang paglagay ng pangontra sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga usal papaikot sa kanilang tahanan. Ginagawa yun ng albularyo upang mas lalong mapakapit at mapatibay ang mga pangontrang kanyang inilalagay. Nag-alay din ng isang buong baboy ang albularyo sa puno na kung saan nasipat ni Eddie ang ani-ani. Ginawa yun ng albularyo upang makipagkasundo sa ani-ani na kung maaari ay baboy na lamang ang kapalit sa kung anumang nais niya sa pamilya nila Eddie. Sa paglipas ng oras ay matagumpay na naisagawa ng albularyo ang lahat ng pagbaon sa mga pangontra. Pagsapit ng hapon, nagpaalam na itong albularyo sa pamilya ni Eddie. Binigyan nila ito ng limos at mga donasyon upang kahit papaano ay maibalik ang tulong nito para sa kanilang pamilya. Sa pagsapit ng gabi, meron pa ring naririnig itong si Eddie na kakaibang ingay sa paligid. Di na yun nakakalapit sa kanilang bakuran pero naririnig niya pa rin ito. Hindi na din tinangka ni Eddie lumabas sa kanilang tahanan ng gabi para umihi. Ilang linggo pa ang lumipas, walang kaide-ideya ang pamilya nila Eddie. Napuntirya pala ng ani-ani ang kanyang panganay. Dahil sa ang panganay nila Eddie ang kanilang naaasahan sa pamilya, ng kanilang pangangailangan ay hindi nila namalayan na inuunti-unti na pala ito ng ani-ani. Ilang beses na itong naaamoy ni Eddie na merong nakakasulasok na amoy sa damit nito. Para bang sinunog na buhok ng hayop ang kanyang naaamoy sa tuwing uuwi ang kanyang panganay sa kanilang tahanan. Hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang sinapian ang kanyang anak ng isang kakaibang nilalang. Sa pagsapit ng gabi ng sumunod na buwan, biglang nagulantang ang pamilya nila Eddie nang magsisisigaw ang kanyang anak sa lalim ng gabi. Bigla silang naalerto noon, gawa ng hindi ordinaryong sigaw ng babae ang kanilang naririnig. Animoy pinaghalong lalaki at babae ang boses ng kanyang anak noong ito ay sinasapian. Ninais nitong tumakbo papalabas ng kanilang bahay pero para bang nasusunog ito sa tuwing tinatangka nitong hawakan ang entradang pinto ng kanilang bahay. Sa pagkakaroon ng sapi ng panganay na anak ni Eddie, ay halos magimbal ang lahat ng mga taong naroroon sa kanilang tahanan. Kahit hawakan yun ni Eddie ay nakakapagtakang hindi niya kinakaya ang lakas nito, kahit ito ay isa lamang babae. Kasabay ng pagkakaroon nito ng sapi, ay ang pagkarinig ni Eddie ng isang nilalang na humahalakhak sa labas ng kanilang tahanan.
Niyuyugyug na din ito ang kanilang bahay na naging sanhi upang makaramdam sila ng panakanakang pagyanig. Hindi pa nakontento ang nilalang na nasa labas ng kanilang bahay at nagawa pa nitong suwagin ang haligi ng kubo nila Eddie. Ang panganay na anak noon ni Eddie ay patuloy sa pagpupumilit na makalabas sa kanilang bahay. Agad naman itong nahawakan ni Eddie at di naglaon ay naigapos na ito. Maniwala kayo o hindi, kahit nakagapos na noon ang panganay nila Eddie, kitang-kita nila ang pag-usok ng damit nito na tila ba merong nasusunog sa loob ng katawan niya. Sa patuloy na pagsigaw ng panganay ni Eddie, tanging pagmamasid lamang ang nagawa nila at ng kanyang asawa. Ang ama noon ng kaibigan ko ay umiiyak na, gawa ng hindi nakaaya-aya ang mga nangyayari sa kanilang tahanan. Sinasabayan pa ito ng pag-atungal ng kapreng nasa labas ng kanilang bahay. Alam ni Eddie na maaaring ang anak niyang panganay ang nais ng ani-ani upang maging alay. Habang nakatitig si Eddie sa kanyang anak, tanging pag-iyak lamang ang kanyang nagagawa. Nais niya mang lumabas sa kanilang bahay ay hindi yon maaari, gawa ng doon nakabantay ang ani-ani. Sa bawat pagpumiglas noon ng kanilang anak, tanging pagyakap na lamang ang nagagawa ni Eddie upang hindi ito makatakas. Nak, huwag kang umalis. Pakiusap anak, huwag mo kaming iwan. Kumapit ka lang at manalig sa Panginoon. Maluhaluhang wika ni Eddie sa kanyang anak. Ilang oras pa silang naghihintay hanggang sa maging normal na ang paligid. Ang asawa noon ni Eddie ay patuloy lamang sa pagdarasal sa amang nasa kaitaas-taasan. Sa paglipas ng oras ay bumalik na sa normal ang lahat. Pinili nilang hintayin ang umaga upang matulungan sila ng albularyo. Awa naman ng Diyos, nagawa ng albularyo na paalisin ang masamang espiritu na pumaloob sa kanilang panganay. Magmula noong nagamot na itong anak ni Eddie, napagpasyahan nilang lumisan na lamang sa kanilang lugar. Sa pag-alis niya dito, ay nasipat niya pa rin sa huling pagkakataon ang nilalang na nagmamasid sa kanilang pag-alis. Magpahanggang sa ngayon, ay hindi pa rin malimut-limutan ng pamilya nila Eddie yung ginawa ng kanyang mga ninuno na kasunduan sa kapre. Okay, shout out muna natin yung mga bagong warrior members na sina April Salcedo, Winnie Soria, at sa mga nag-renew ng badge na sina Catherine Rosales, Michelle Cedron, Van Wonders, at kay Chay Chay ni Choi. Ito naman para sa mga random subs natin, nandyan sina RJ Ramos, Carla Masamok, Chris Allen, Annalyn Magarce, at kay Christine Tolentino. Ang masasabi ko lang sa kwento, first time kong marinig yung ani-ani. Hindi ko alam yung ganyang klase ng kapre. Pero sabi nila maihahalin tulad sa aswang kasi nangangain ng tao. Ngayon ko lang narinig tong ani-ani. Pero alam nyo, maraming klase talaga ng kapre. Hindi lang yan. Hindi lang 5, 6, 7. Maraming sangayan yung lahi ng mga kapre na yan. Meron nga tinatawag nilang kapre pero maliit lang eh. Hindi ko alam kung paano nila tinawag ng kapre yung maliit na nila lang. Basta ata maitim tas may hawak na yosi, matik kapre, no? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.